Ayan na po, nagsisentro tayo ng boring bar. Sinisentro natin yung boring bar. Bibira na tayo ng line bore. Bibira tayo ng line bore. Ayan na. Mga bossing. Na, sentro na. Okay na, sentro na. Check ulit natin isa. Check natin baka nagbago. Doon tayo bibira ng line ng ano eh. Line bore eh. Dito, kunti lang naman diferensya dito eh. Check ulit natin. Kung nagbago. Bago nga konti. Bago.